Shoutout sa'yo, Earl James Villarreal. Magandang buhay sa inyo mga paps. Ngayon naman ituturo ko sa inyo kung paano tayo magtimpla ng spray filler na urethane o yung tinatawag na primer. Bali yung gagamitin nating spray filler dito mga paps is binili lang natin sa paint center. So ganito yung itsura ng ating spray filler. Kulay gray mga paps. Bali ang ratio nga pala nito is 5:1 mga paps. Bali 5 parts ng ating base primer mga paps. Pagkatapos 1 parts sa ating catalyst. Pagkatapos 1 parts din sa ating reducer o itatawag na thinner. Bali ito ang kanyang catalyst mga paps, kulay green o itatawag na activator. Kung wala nito is nonsense yung ating primer, hindi siya titigas. Siyempre kung gaano karami yung ating catalyst, ganun din karami yung ating thinner na ilalagay. So hanggang dito siya mga paps. Ganito karami kanina yung ating catalyst. Start mag-primer mga paps, pero bago yan, make sure na nalihan nyo ng 400 grit yung ating mga bearings bago tayo mag-start. Siyempre, huwag muna tayo basta-basta mag-spray agad. Kailangan itono muna natin yung ating spray gun, yung ating hangin bago tayo magbuga mga paps. Kiniyaran may pintura yan? Kiniyaran may pintura?
liliyahin mo yan. Liliyahin mo yan. Liliyahin mo yan. Try mo na bro. Bali, advice ko sa inyo mga paps na after nating mag-primer is kailangan pa rin natin siyang liyain ng 600 grit bago tayo mag-proceed sa ating base coat.